mag-istambay sa syudad sa lumang gete. Dugdug mo, kanta mo gitara, taroto, taron makikigan. Karon guys, kay nanguha may og tuyom na pod. Live, dili ni siya live, naka-video para sa toang mga video sa YouTube na to. So, kana po guys, ang tuyom na to ganina. Ang paglimpyo, unsa ang paglimpyo og mga tuyom. So, itulag ra. Magkuha kag tubig na Tabang. tubig sa gripo tubig sa gripo. Oh, inana ra pagtula guys. So, kita ninyo guys nga kana siya nga tubig guys is tabang, dili parat ha. So hagard kay tagdagway kay baling inita kay ganina gamamig video. So dito sa unahan si Sulores na dira o si Uncle Moy Moy o si Uncle John John sa atong layo si Uncle Aiki. What's up? So diri mga kaigsuunan ko. Sa tubangan, Sa tubangan, Papi, ang Papi sa inyong service. Papi Cholo. So lantaw na to guys kung nabay sulod ang kuan. So tingnan po natin kung meron po bang laman yung tuyom. Sea urchin in English. Wow. Wow. So KMJS muna yan mga kapapi. Sitaw ka na ko? Ha? Sitaw sa English? Sea urchin. Oh. So ingat lang tayo sa pagkuha ng sea urchin mga ka-idol. Kasi ang sea urchin is nakakasama ng paa. Mga bobo! So tingnan natin kung meron pong laman tong Kasama ng muka. tuyom natin in Bisaya, sea urchin in English. So tingnan natin kung meron po bang laman. So Ma'am Jessica Soho, tingnan mo yung sea urchin. Di umano. Di umanoy. Laki ng laman. May perlas sa loob ng walang laman eh. Merong laman. Ang dala po natin ngayon is yung tama balunan. Lalagyan po natin ng tuyom. So meron tayo ditong bahaw. Yung natitirang pagkain sa yung kuan ito po yung bahaw natin. Tapos ang ingredients po natin ng ating tuyom o sea urchin, ito may sili, may asin, may sibuyas sa dahunan, tapos suka naman ito. So masarap itong masarap charot. So guys, wag po ninyong kalimutan na pag-subscribe sa aming channel, Dumaguete Viners. Kung gusto nyong liligaya yung buhay, Yan. Bola lang yan. Sira ulo. pumunta lang kayo po sa aming YouTube channel, Dumaguete Viners. So ngayon po is wala kasing kapusapira eh. Tapos kumuha kami ng sea urchin sa dagat. Kasi nakikita ninyo dito, malaki ang dagat namin sa amin. So, Tayo pa namin to. 2018. pinatayo namin tong mga namin, yung dagat namin noon pa. Wala pa. Oh, ganun. Tapos walang laman. Kasi matayo na kasi. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Walang buwan ngayon eh. Tapos walang laman guys. Wala tayong makakain ngayon guys. Suka na lang. Wala guys. So hanap-hanap na lang po tayo guys. Meron laman ito? Merong laman. Merong laman. Hindi lahat ng sea urchin. May laman ay malaman. Hindi lahat ng sea urchin walang laman. Yung iba meron. Yung iba. Hintay-hintay lang po tayo ngayon para tayong lahat ay kakain. So, thank you. May laman ay malaman. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Maraming salamat. Mwah. A few moments later. Okay, kumakain na po sila ng tuyom. Ito po yung kinakain nila. Ubos na. Tapos, anong masasabi mo sa tuyom, boy? Parang trio. Lame. Masarap daw yung tuyom, guys.
Parang si Urchin. Anong masasabi mo sa sea urchin? Tayom. Sabihin, Gunggong! Barinig kita sa mukha! sabihin mo kay Maring Jessica. Okay kayo. Ate Jessica, dilaw na. Lame kayo. So ito po, nagkagulo dito. Nagkagulo dito sa bandang ito na kumakain sila po ng tuyom, yung sea urchin. Tapos Bahaw. mauubos talaga yung bahaw niyo sa inyong kusina mga ka-idol kasi masarap yung sea urchin sa kuan. So, tingnan mo yung ano, rice nila. Ubos na ubos. Tapos anong masasabi mo, Uncle? Pati suka, hinigop. Pati daw suka, hinihigop mga ka-idol. Oh, tingnan mo, kulang daw. Sabi nila, paano po yan kinukuha? Salom dagat. Sinisid sa ilalim ng dagat. Ang gamit is ito po, yung mga goggles. Tapos may pana din para kung may mga isda doon sa ilalim is makukuha din. So uminom ng tubig si Uncle Jerito. Anong masasabi mo sa sea urchin na kinain mo? Masarap. Masarap. Wala na? Oh, di ba? Tanggal lang. Oh, ito yung kumukuha ng tuyom. Anong masasabi mo sa pagkuha mong tuyom? Mahirap ba? Mahirap siyang kunin pero mas okay na siyang kainin. Kasi Masarap siyang kainin. Yummy tapos creamy. so Parang ako. pag pumunta kayo dito sa Dumaguete, you can call this person. Makikita po ito dito sa Bacong, Negros Oriental. Kung gusto nyong matikman ang sea urchin dito sa Dumaguete. Punta lang kayo dito. Ibigyan ko kayo ng maraming tunok. So mag-ingat po tayo sa pagkuha ng sea urchin sa dagat kasi hirap talaga kunin yun. Gawaing eksperto lang yung kukuha nun. Kung gusto nyong makatry, makatikim ng sea urchin, contact lang Dumaguete Viners mga kapapi. Okay? So maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Anong sabihin, Kim Jin? Yes na yan! Cam Juice! Cam Juice!